Zombie Apocalypse. Good morning guys sa ating lahat. For today's vlog ay mag-unbox tayo ng RD rear derailleur guys para dito sa ating road bike. So nasira itong RD nya noong nakarang ride natin, so kailangan na natin palitan. So watch nyo guys at ayusin natin to. So guys, samahan nyo ako at bubuksan natin to. So mag-unboxing muna tayo. Itong na-order ko nga sa Shopee is accurate dito, kung okay naman dito sa ano natin, sa RV. Sana magkasukat sila. So yan guys, so samahan nyo muna ako, i-unbox natin to. Galing to sa Santo Domingo, Quezon City. Yan, so layo pa guys. Sana nga magkasya to dito sa bike natin kasi first time ko lang din mag-order sa Shopee. Sana nga hindi ako nagkamali para hindi sayang yung ginastos natin guys. Ayan, so ito siya, may nakabalot pa rin siya ng black na plastic sa loob. Bali ito yung M390 na RD. Hindi ko alam kung pang RB na to o pang MTB, kasi in-order ko na lang guys eh. So magaling na tayo sa pag-order at ito na. O yan, okay. So bukod dun sa isang plastic kanina, may balot pa siya, then naka-bubble wrap pa siya guys. Ayan. Ayan, naka-bubble wrap siya ng dalawa, so meron pang isa. Oh, ayan, so ito na guys. Ito na siya. Ayan. Acera. M390 na Acera RD. Ayan guys, I hope okay naman. Hope okay siya. So dahil hindi na natin sisirain yung kadena, bubuksan na lang natin to. Tanggalin na lang natin to guys, tong allen nya, para madali natin maikabit. So titingnan na lang natin kung paano yung tamang paglagay. Ayan. So okay na guys, okay na yung unboxing natin at okay naman tong nabili natin. Ayan, may mga konting gasgas na lang nga siya. Siguro sa matagal na rin na i-deliver, nakatago dyan. So ngayon ko lang naharap guys na palitan itong bike para magamit na rin natin na pwede na tayo makapag-ride ulit dahil matagal na tayong hindi nakapag-ride. So ito na. So ayan, okay na guys, so ayusin na natin. Yan. So ito guys yung nasira, no. Ayan, no, nabali itong mismong ano RD dito sa may nakakabit dito sa dropout nya ay nabali. So ito na nga guys, no, nagamit tayo ng allen para matanggal itong sirang RD dito sa dropout, tsaka para may release na rin natin dito sa kadena. Hindi na natin puputulin yung kadena kasi yung RD lang naman yung papalitan natin. Una tanggalin ko na lang ito guys dahil yan. Tanggalin na natin dito guys. Hindi na siya. Gamit tayo ng ibang allen. Hindi kasi yung original na allen, so itong local siguro guys may magkakasya dito. Ayan, so galing sa Shopee itong tools natin na to guys. Mura lang to. Nabili natin siya ng 129 lang yata. So useful na rin to guys. Kailangan natin itong mga to habang nagbabike. Yun, sakto. Galing. Tapos itong isa, ayun na rin natin itong isa.
para matanggal natin itong nandito. Ay, tanggal na siya. Okay, so bali yung isa lang talaga. Ayan. Ayan. Ayan guys, tanggal na natin. Diba? Ganun lang kadali. Ayan. So, pwede rin natin pantanggal yung ibang ano nito eh. Ayan. Pero ano, baka matagalan lang tayo. Tingnan mo kung kasya yung iba. Oh, ayan. Oh, diba? Sakto. Ayan. So, napaka-useful ng tools na to guys. Diba? Dito na lahat ang baklas. Diba? Bali, nasira nila to dati kasi guys, tapos pinalitan ng lumang RD. Kaya nung ginamit ko na, wala, hindi rin naging successful. Nasira din lang guys. So ang ginawa ko, bumili na lang ako ng bagong RD para magamit ko ulit itong aking bisikleta. So may native dito guys na part na yan natin at ituwid natin. Gagamit tayo ng plies. Ito ba? Ikakabit na lang natin to. Ikakabit na lang natin to guys. Ito kasi doon lang siya, tapos ito sa loob, di ba? Ganun lang. Bali ito lang ang bubuksan natin. So okay na to. Ay, mamaya gagawin pa natin ba? Natin ibalik yan. Tapos ito maliit, tanggalin natin yung bandang baba. So guys, bali isang diskarte na rin to para mapabilis yung trabaho natin. Hindi mo na kailangan putulin yung kadena para maikabit itong RD. Ayan. So, huwag nyo ituturo sa iba guys. Sikreto lang natin. Okay. Ayan. So, natanggal natin yung bandang baba. At tanggalin na rin natin itong bandang taas. Bali, luwagan lang natin siya guys. Ayan. Huwag natin tanggalin. Luwagan lang natin. Para may pasok natin yung kadena dito. So, ikabit na natin to dahil okay na. Ipilan mo na natin. Mamaya natin ikabit. Ikabit mo natin dito guys sa drop out. Ayan. So, naikabit na natin tong subal. Ayan guys, so naikabit na natin itong RD. Ang ayusin na lang natin is yung kadena.
Tapos ito ilalagay natin dito guys sa loob. Ayan. Ayun, gano'n. Then, pag naayos na natin ganyan, ilagay natin itong cooler. Tapos ilagay natin yung okay. Guys, di ba? So napakadali. Basic. Okay na, di ba? Napakadali, di ba? Basic lang. So ipitan din natin dito sa kabila. So hindi na tayo nagputol ng kadena, nailagay natin yung RD na ganun lang. Ito lang yung pinakalas natin. So ang ano lang dito guys is yung timing, yung pagtuno ng ito RD naman. So sa next vlog, pag hindi ko maituno ito ngayon, papatuno na lang natin sa iba. Hindi tayo marunong naman diba guys? So ito yung naituro ko naman sa inyo na secret tips, pero ngayon ko lang din ito nalaman. Yan. So ganun lang kadali maglagay ng RD na hindi pinuputol itong kadena, diba guys? Ayan. So ikabit na natin yung ito ngayon. Go so far when you love me on that boulevard. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! Guys, so naikabit na natin, no? Yan. So testingin muna natin bago natin i-fix. So okay na guys, diba? Okay. Smooth naman siya. Ibabalik ng maayos. Ayan. So okay, diba?